Hey, what's up? It's your boy Twix PH. Welcome sa ating channel. For today's video, isang panibagong APN settings na naman na galing Belarus. Isang Velcom APN settings na gagawin nating gaming APN settings dito sa Philippines. Kaya manood. So ayan, bago tayo mag-umpisa, shoutout muna sa mga solidong ka-Twix PH natin na palaging nanonood at palaging nag-aabang sa mga bagong videos natin. Kayong tunay mga ka-Twix, mabuhay kayo. So if ever, and back to the topic, toll networks pa rin siya mga ka-Twix. So pwede siya sa lahat ng SIM and pwede rin siya sa Wi-Fi, iOS, and especially sa Android natin mga ka-Twix. Pagkat Wi-Fi pwede din mga ka-Twix. And then if ever or okay pa yung APN yung mga ka-Twix, huwag nyo yung palitan. Pero kung gusto nyo subukan, pwede din naman. Mabilis din ito sa downloading mga ka-Twix, and especially sa gaming kasi yan yung pinaka-goal natin, yung pang-gaming na APN. If ever hindi working sa inyo mga ka-Twix, please huwag magalit. Kasi tinatry ko talaga yung best ko para makasupply ng working na APN sa inyo. And sana abang lang kayo palagi. Gagawa tayo ng paraan para magawa natin ng working na APN settings dyan sa location yung mga ka-Twix. And if ever working sa inyo, please share the video para mas madaming matulungan. And ayun, mabilis lang ito na video. Manood. Ay, nga pala mga Twix, if ever isa lang yung bearer niya or isa lang yung pagpipilian, kahit madaming bearer sa inyo, ang piliin nyo lang po is unspecified, yun lang. Then pakisundan yung video ko na pakisundan yung sinasabi ko dun sa dulo ng video para maintindihan natin lahat mga Twix. Yun lang. Kasi meron kasing iba na walang isa lang yung pagpipilian na bearer, kaya yun yung explanation ko mga ka-Twix. So ayun, and if ever hindi pa rin working mga ka-Twix, please comment lang kayo sa baba para matulungan ko. Okay mga Twix, ayun, we are here sa settings mga ka-Twix. And if ever Android ka, if ever naka iOS ka or naka Wi-Fi, gagawin nyo lang po is punta kayo sa settings nyo, hanapin nyo po yung APN, and then palitan nyo po yung APN na gagawin natin ngayon mga ka-Twix. Kung Android ka, pakisundan yung gagawin ko. Ito, punta kayo sa mobile networks and then access point names mga ka-Twix. And then ang gagawin po natin na ito po, mag-add kayo, and then ito, ang pangalan po ng APN natin mga Twix is papangalanan kong Simple GPRS Gaming mga ka-Twix. And then yung APN natin is web.mts.by, and then ayan, proxy natin is wala na, port wala na, username wala natin, password wala din, server natin mga ka-Twix is server 427.operamini.com. Yan yung natin mga ka-Twix, server. Pero kung hindi yan working, pwede ito, www.capitalyongg.google.com. Yan mga ka-Twix. Pero for now, ito naman nasundan niya. Kung hindi working, yun nasundan niya mga ka-Twix. MSC multimedia proxy port, multimedia message port wala na, MCC, MNC wala na, wag na pakialaman yan. And then authentication type is not set, and then APN type default.
default mga ka-tweaks. Kung meron niyang kuan SUPL, tanggalin nyo mga ka-tweaks, delete nyo. Yan lang, default. And then APN protocol is IPv4 and IPv6. Same din dito, silang dalawa. At ito yung pinaka-importante sa Android mga ka-tweaks, itong barrier natin. So ayun, pakitanggal yan. And then LTE, SPA, ito is TPA, UMTS, Edge, GPRS, and then ito. Yan yung kuha natin mga ka-tweaks. Ay din pala. Yan. Then okay. Ayan. If ever okay na mga ka-tweaks, pwede na nang i-save. Ayun. Yan lang mga ka-tweaks. Then pwede na natin i-try. And then if ever mga ka-tweaks hindi working sa inyo itong barrier na ito mga ka-tweaks sa Android, pwede nyong pwede nyong i-unspecified. Ito lang yung checkan nyo. And then okay. Then punta kayo sa mga ka-tweaks. Ito, network mode. If ever mahina signal sa inyo mga ka-tweaks, like 4G tas lumilipat sa 3G, ito yung gagawin nyo mga ka-tweaks, lalo na pag nag-gaming ka, 3G only. Yan, set up mo dyan sa 3G only. If ever malakas yung signal sa inyo mga ka-tweaks, like 4G plus tas nag-LTE, kung meron dyang 4G only or LTE only, mas maganda yun. Kung walang 3G only mga ka-tweaks nga pala, WCMDA only. Same lang sila sa 3G only mga ka-tweaks. So, sana may natutunan mga ka-tweaks. Sana working sa inyo. If ever hindi working sa inyo mga ka-tweaks, please comment kayo dyan sa baba. And, area nyo para kung taga saan kayo para magawa natin yung paraan. And then, if ever working sa inyo, please share the video mga ka-tweaks para mas madaming matulungan. Madami tayong mga APN dito mga ka-tweaks. Sobrang dami. Baka isa sa mga yun ay working sa location nyo. So ayun mga ka-tweaks, sana mag-like kayo sa video. If ever hindi, dislike na din. Yun. I hope may natutunan mga ka-tweaks. I hope nakatulong ako this day. It's your boy Tweaks PH. I'm out.